Paano nga ba i-maximize ang mabilis na cooldown reduction ng skills ni Alpha? Sa Mobile Legends Guide na to pag-uusapan natin kung paano natin mapapasok si Alpha sa meta at kung ano yung mga kailangan mo tandaan kung gusto mong gamitin si Alpha. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! Unstoppable! Monster kill! Godlike! Hadouken! Oh my god! Yeah, boy. Psych! Legendary! Double kill! Sa laro na to, Jungle Alpha yung gagawin natin. Ito yung gamit kong emblem at item build. Mamaya pag-usapan natin kung bakit ito yung magandang emblem at item build sa kanya. Isa sa mga advantage ng Alpha ngayon, dahil napakabilis ng cooldown ng skills niya, ibig sabihin mas mabilis din tayong makakapag-farm at makapag-rotate. Aggressive rotation yung plano ko dito. Pagtapos natin makuha yung blue buff, pupunta tayo sa sunod na buff na kukunin ng kalaban. Kung sa red siya nag-start, sa blue tayo mag-i-invade. Kung sa blue siya nag-start, sa red tayo mag-i-invade. Ang problema nga lang, hindi ko ina-expect na manggugulo sa akin yung Kadja tapos nag-cut pa yung Tamos ng kalaban. Ibig sabihin, planong kunin ng Tamos yung red buff ko. At dahil nag-level 2 ako at merong slow yung first skill natin, kaya ito yung nangyari sa Kadja. At dahil nga pag nag-level 2 na si Alpha, pwede na tayong sumabak sa teamfight. Ibig sabihin, pwede na tayong maging aggressive. Kahit na low HP tayo, itutuloy ko pa rin yung plano natin na pag-invade sa kalaban. Pero dahil hindi tayo umabot sa red buff niya, kaya kukunin na lang natin yung mga jungle creeps niya. Makikita nyo dito kung gaano kalakas sa early game si Alpha. Medyo nasobran yung pagiging aggressive ko doon, dapat hindi ako nagpabawa sa tower. At dahil nga pwede tayo maging aggressive kapag gumagamit tayo ng Alpha, kaya dapat makuha rin natin yung mga objective. Plano ko magpa level 4 muna dito para mas lalo tayo makasabay sa teamfight. At dahil nga hindi ako marunong gumamit ng retry, kaya hindi ko naagaw yung turtle. At para makabawi tayo sa nawalang turtle, dapat mas mabilis tayo makapag-rotate. Dahil nga mas mabilis na yung cooldown ng ultimate ni Alpha, kaya hindi nyo dapat tipirin yon. Kahit sa pagkuha ng mga buff or mga jungle creeps, pwede nyo nang gamitin yon para mas mabilis tayo makapag-rotate. Maliban doon, kung mapapansin nyo, hindi ko ile-level 3 agad yung jungle item natin. Kahit na level 2 lang yung jungle item natin, pareho pa rin yung gold at experience sa makukuha natin sa mga jungle creeps. Makikita nyo rin dito na kahit si Tamos at Roger, hindi tayo kayang sabayan basta-basta sa early game. Isa sa magiging problema natin kapag gumamit tayo ng Alpha is yung pagpapatama ng ultimate natin. Napaka-importante na mapatama nyo yung ultimate nyo para mas madali nyo mahuli yung kalaban.
At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Hindi pa up yung turtle kaya mas magandang kunin muna natin yung gold sa tower. At once na nag-up yung turtle, dapat kunin pa rin natin agad yon. Dahil sa bilis ng cooldown ng skills ni Alpha, kaya mas madali natin makukuha yung mga objective. Kaya naman maganda yung assassin emblem kay Alpha ay dahil kailangan natin makapag-rotate ng mas mabilis. Napaka-importante ng movement speed para sa isang jungler at killing spree naman para mas lalo tayong tumagal sa teamfight. Pagdating naman sa item build, napaka-importante ng Bloodlust Axe para sa sustain at BOD para sa damage. At dahil nga mabilis lang yung cooldown ng mga skills natin, kaya maganda yung Brute Force as defensive item. Yung huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa sitwasyon na to, dahil nga aggressive alpha yung ginawa natin, kaya hanggat maaari dapat ituloy natin yung pagiging aggressive. Pagtapos natin kumuha ng buff, dapat i-deny din natin yung buff ng kalaban. Pero maliban sa mga buff ng kalaban, dapat kunin nyo rin yung mga jungle creeps nila para mas ma-delay yung jungler nila. Makikita nyo sa laro na to na habang dinideny natin yung jungle buff at mga jungle creeps ng jungler nila, kumukuha pa rin tayo ng objective. Wag nyong kakalimutan na napaka-importante pa rin na kumuha ng objective kahit hinaharas natin yung kalaban. Pagtapos natin kunin yung buff, ang sunod na objective na kukunin natin is yung top lane. At habang papunta tayo doon, kukunin rin natin lahat ng mga jungle creeps niya. Pagtapos mabasag ng top lane, kunin ulit natin yung buff niya, tsaka tayo magta-turtle. Isa sa mga paraan para makabawi yung kalaban is yung pagkuha ng crab. Kaya kung i-deny din natin yung crab sa kanila, mas mahihirapan sila mga comeback. Pagtapos mabasag ng lahat ng first tower, pipili tayo ng second tower na dapat basagin. Mas madaling basagin yung mga side lane tower kaya yun yung uunahin natin.
Sana may natutunan ka sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.